Pati sa college, wala akong pasok. Oo nga daw. Pati university din. Lahat ata eh, no? Mga fast food na lang bukas. O bukas pa din? Fast food na lang sigurado bukas. Sa ano kaya? Ang Costco kaya? Sis, lagpas tuhod to, oh. Lagpas tuhod to. Oh, ang garden, wala na. Nakatapos yung daan yan, no? Yeah.